Nah. Ang paano ni? Hawakan mo muna ito. Okay. Maplay ya. Mapokus siya. Oh. Okay. Play. Mana? Lawan nih. Ang gatal-dami.
Yang lasok ya. Mula ba yun? Sugat ni paro. Sugat. Tuyo mo. Wala, tayo ko ang ba yun? Ini, dito ko ang margulan din. Dapat imuli ako, manta pa lang. Yan, dito mo lang. Ubayo, nomor rata dua. Kata muli. Ah, play lang. Play. Itong yung timbay ko. Lemor yang puntuk dama kanyan lang. Darating mang yakap na lang yun eh. Bayarap may kaya kaya nga ng popo. Laig may jacket kanyang lati. Kaya ni agang Naruto. Ili? Gabi yun. Sira na yan ta. Yan lang natin eh. Nami ko na yan. Balas. Ila bata. Wala.
Kailan ako? Cuyo pa? Napal. Wala na yata eh. Kaya nilibyan ng din eh. Kaya may maniluwag yan. Natras yan. Ako malago niya buntok may natras eh. So yaking gulo ng dam ako kayo nandin eh. Lulwal na yun, yung sinipik eh. Kome? Hindi kipa. Kipa talang. Timaki pa. Hinukay po namin. Malalim. Siya. Oh. Ayos na yan. Oh. Naihaw na tayo. Dalagya ito. Dalag. Wala na kasama. Yan, dila. Oh. Nag-iisa lang. Ayos na. Nagbunga yung pagod natin. Hindi ka pantungi. Aw. Mamay na yata yung panungi mo. Hindi. Tiday. Uy, matalundag yan pa. Loksuya pa eh, nabi ako. Peko. Layo. Doble me. Wala po yan. Hindi. Bab. Inis na ako. Eh. Malaos mateklo. At tumalon pa, wala na tayong pangulam. Bitawan mo yung dulo. Tabanan mo. Yan. Nagbunga yung pagod. Ayos. Nakahuli po tayo na isa. Ayun, pang ihaw na. Ah. Swerte. Yan ang sinasabing pag may tiyaga, may nilaga. Kaya ni Banda ba pala? Pulpul yun. Ang pangay. Sukat kang magpasalat.